Narito ang programang totoong-totoo, Tambayan sa DWIZ. Programang magliliwanag ng ilang mahahalagang mga issue. Tambayan sa DWIZ. At ngayon, narito na sila upang maghatid ng saya sa bawat Pilipino. Sa programang Tambayan sa DWIZ. Magandang tanghali. Welcome to Tambayan. Kasama sa himpilan, Dion Malano. Magandang tanghali po. Attorney Osam Ahmed Paglinawan. Hello. Ang sikip. Sino yun? Ako po si Cruz Angeles. I have a good show for you today. Meron tayong guest by phone patch later on, si Congressman Bertiz. Yes. We're going to follow up dun sa issue ng ating mga OFWs. Nag-utos kasi ang ating Pangulo na pauwiin yung mga OFWs who have been in quarantine for a month or over a month. Wala yung mga clearances nila o nagtatagal yung resulta ng kanilang mga tests for COVID. So we'll follow up. Last week, nag-update kasi si Congressman Bertiz sa atin dun sa mga efforts to get them home. So maraming nangyari. Ang bilis ng pangyayari within 1 week. Ito na po, talaga. Bukod sa lumabas yung mga clearances ng iba, third tranche daw ang lumabas last Friday, and they were released and put online para accessible by phone doon sa ibang mga OFWs. Marami pa rin po ang hindi nakakatanggap ng clearances nila. So the President read them the Riot Act na pagalitan po DOLE o OWA at saka DOH. Yes. For this massive problem. And massive siya kasi 24,000 ang umuwi. Some of them nasa barko pa, dun sila naka-quarantine. Nasa barko naka-quarantine? Oh, yes, in Manila Bay. Iba nilipat. Yung iba, sino ba ang nagbibigay dapat ng clearance yan? Di ba? DOH? Yeah, kasi yung results ng tests. Ay, kulang ng staff ang DOH. Yan ang parating sinasabi niya. Yan ang parating sinasabi kasi ni Duque, kulang ng staff. Yeah. So, hihingi ng budget pambili ng staff. Pambayad ng staff. Pero that's his answer. Walang contact tracing kasi kulang ang staff. Walang staff. Pero ang hindi mabigyan ng kasi kulang din ng staff. Pero ang requirement for contact tracing, tinaasan nila yung standards, humihingi sila ng 100,000 people na highly trained and skilled workers for this. Interview lang. Anong gagawin? Wala pa nangyayari. Mas maigi pa nga yung contact tracing ng Korea ay yung yung Baguio So ginamitan ng app. Correct. Andito na yata si Congressman Bertiz, Congressman John Bertiz, ACT OFW representative. Magandang tanghali po. Ay, good afternoon po, Attorney Trixie, at Eid Mubarak po. Assalamualaikum kay Brother Muhammad po. Ay, maraming salamat. Pa-update lang po. Naggalit na ang Pangulo na po. And I understand, nag-issue ng clearances last week. Ang Coast Guard ba? At for a third tranche of clearances. Pero hindi pa rin po lahat nakakatanggap at hindi pa din po lahat nakakalabas. Well, marami pa rin hindi nakakalabas sa quarantine. Kumusta naman po? Actually, tama po, Attorney Trixie. Marami nga pong tumawag sa atin at nagpatulong yung mga individual, which is linapit naman natin sa OWA. Pero siyempre, overwhelming po talaga yung, just imagine, 24,000 po yung naka-quarantine na yan, tas iba-iba pong lugar. So, yung iba naman po, ang reklamo po nila, nasa master list na po sila ng negative Something like 1 week ago Tapos, ang inaantay lang nung naipag-ugnayan naman tayo sa OWA, which is very helpful naman sila, nag-aantay din sila ng print-out certificate. So, ang para bang pointing fingers Kasi wala sa amin nasa kanila yung printing di ba? It is just a matter of how we can make it more efficient yung pagtulong po sa ating mga OFW, lalo na po itong mga stranded na to. Kasi psychologically, apektado na rin po sila. Hindi lang yung takot na umuwi sila, wala silang sakit, tapos uuwi sila sa probinsya, magkakasakit po sila hanggang sa napabalita nga po, may mga tumatakas na. Yes. At yung may nagpakamatay nga po, di ba, in one of the quarantine facility dahil sa prostration. Opo, tulad nga po nung na-discuss natin nung nakarang linggo na
dapat nga po hindi lamang po involved dito, dapat ang DSW din na rin kasi may mga naapektuhan na rin po psychologically. So ano po ba yung dapat? Kaya nga nagpapasalamat tayo kay Presidente, kailangan sa kanya pa manggaling yung ultimatum which is alam naman po natin na hindi naman po rocket science o brain surgery itong pinag-uusapan. It's just a matter of how we can organize and make the process much more systematic para mapabilis po yung pag-release. Kasi yung iba po dyan, ma'am, within NCR lang din yung mga naka-quarantine. So, ang kawawa nga nandito, taga Metro Manila lang, taga Cubao, halimbawa. Hindi makauwi. Opo, tama po yung brother. Yung iba nga po naka-quarantine sa Pasay, tapos ang kanilang residence ay Quezon City. Tapos yung mga 6 days na nasa list na sila, nasa master list na sila ng PCG. Tapos nung tumawag po sa akin, sabi ko, ano po ba ang problema pa? Sabi niya, sir, wala pa raw po kami print out Buti na lang po ay nag-release ang OWA na the family can print them, they can print the certificate by themselves, di ba? Okay. Ang kinakatakot naman natin, it should be issued officially by PCG sana or Red Cross. Alam niyo naman po, medyo creative ang ating mga kababayan pagdating sa ganyan baka maglabas na tayo ng mga Photoshop certificate, di ba? Siyempre, we have to think of the safety of other people. Baka mamaya po, negative pa sila tapos may gumawa. Alam niyo po yun, yung mga Recto University na walang pasok ngayon na maging creative sa Photoshop, magprint ng kanilang So how we can able to secure this? Isa rin po dapat to. At ang problema naman po, attorney, yung nabigyan ng certificate, wala naman pong available na transport. Yun po ang isa sa mga usapin din po ngayon. Di mag-volunteer ang mga iba sa atin na meron kaming sasakyan isang OFW hatid kita. Mag-organize tayo. Lang naman yung mga allowed na lumabas. Katulad sa amin, meron kaming IETF passes. So pwede kaming mag-volunteer na kahit makailan-ilan lang, makauwi lang sila. Kahit dito sa Metro Manila, unahin natin para mas konti nang pinapakain doon. Tsaka yung rapid pass, yung parang QR code sa cellphone, pwede siguro yun kasi there is a way of verifying it na hindi mo pwedeng i-forge, hindi siya pwedeng i-falsify. So that karamihan ng mga OFWs natin merong cellphone. Actually, I agree po doon kasi po ginagamit ngayon sa Singapore yun yung apps na yun. May assign sa iyo na QR. Tapos actually sa Singapore nga po, if you go beyond the vicinity you're allowed to stay, mag-aalarma po yung cellphone. Yung cellphone po, may message sa inyo ang parang for example NTC sa atin na you are violating a quarantine something like radius na ganito. So automatic kasi nga po meron po silang national ID system na tinatawag. So yung charges or yung mga penalties pinapadala na lang sa kanila by mail. Ito rin po ang problema natin sa ngayon pakikipaglaban sa COVID-19 kasi nga although 2018 pa na pirmahan ni Presidente yung national ID pero hindi pa po na roll out. Mas maganda po sana pero since na nandito na tayo, ano po ba yung magagawa natin? May mga private sector po na nagko-contribute in coordination din po sa atin na 500 per day pack meals po. Naghahatid po kami sa OWA para po sa tulong na rin sa pagkain ng mga nasa quarantine center. So for 8 days po yun, 500 per day. At yung iba naman po, mga hygiene pack, yung mga hygiene kit pala ang binibigay. Tapos kanina po, meron po mga yung mga balik probinsya programa po ng ating Presidente which was introduced by Senator Bongo, naging maayos naman po. At sana magkaroon din po ng parang separate na para sa mga OFW naman kasi napakalaki po ng bilang. That's right. Opo. Ano po ang hakbang? Meron bang nag-volunteer na programmer na gumawa ng... Kasi itong app na to, madali lang gawin. May QR code lang na i-issue ng DOH. Ang DOH will just verify yung mga pangalan and there's a database. Yan yung padala nyo ng QR code na yun. Ask them to download this app from the App Store.
and then send them the QR code. Actually, opo, I totally agree, kaya napakaganda rin po ng proposal na yan. Hindi naman po ito mahirap gawin kasi unang-una ang POEA tsaka OWA, meron po silang tinatawag na OWA app na pwede pong i-interlink or para bang i-link sa PCG o kaya sa Red Cross yung listahan na yun, tapos downloadable na lang po yung form. Kasi po di ba po yung mga balik manggagawa certificate, but downloadable naman po yun hindi naman kailangan pumunta ng tao sa POEA or OWA para ma-update yung kanilang membership. Why don't they just use that platform? I-integrate lang naman po yun, which is sabi nyo nga po madali lang, hindi naman po mahirap. Para nang sa ganun, in preparation na rin po dito sa mga expected natin for additional 40 to 50,000 OFW na darating in the next 2 to 3 months po. Actually, naglalayag na po sila Umalis yung mga cruise ship na yan somewhere in Miami and some part of Europe since March pa. So, ang ETA nila Manila is around second week of June. Yung isang barko po, which is nandun po yung aking isa sa mga classmate ko po na 1,300 na Filipino po sila. The first ever longest voyage po ng I think ng CCL cruise ship from Miami to Manila po. So habang may konti pa hong panahon, I think we will try to makakamit pa yan. Opo, ilapit din po natin kay Senator Bongo at saka sa IATF na gawin na lang pong app-based yung kanilang mga result, tsaka sana nga po for example papasok ka ng 14 days, di ba? Halimbawa nasa area ka na, pwede ka nang iswab meron naman po mga test kit yung mga cruise ship na yon. So pagdating mo nito, hindi ka na mag-aantay ng another 14 days, maiiksi na po sana. Na-communicate na po itong mga ito, Congressman? Opo, actually may panawagan na rin po tayo sa OWA tungkol dyan. Nagpunta po tayo last week kay Admin Hans at nakapag-usap naman tayo. Talagang overwhelming lang po talaga yung numbers ng ating mga dumarating na OFW. For a fact na na-lessen pa po yung mga arrival nila. Kasi nga po, iniiwasan din mag-crowd ng MIAA ang ating mga paliparan para po dun sa mga dumarating na mga Pilipino galing po sa mga epicenter. So, ang sabi rin po, nakakalungkot, ang sabi rin po ng DSWD Secretary natin that hindi nila kakayanin yung expected 42,000 that will arrive this month of June until July po. So, dapat paghandaan na po nating maigi ito. Kasi nga po, marami rin pong OFW na talaga ang sama ng loob, nababasa po natin sa social media, para bang sa kanila pa binibintang yung second wave na dahil sa mga OFW raw po manggagaling yung mga possible na infected ng COVID. So dapat po, ano po yung dapat nating gawin? First, we will recommend that app-based. Second, ang pinaka-importante po sa lahat, syempre livelihood Pwede nga pong ihatid natin sa mga probinsya nila, ano ho ba yung programa ng ating gobyerno, which is nakakatuwa naman po. There's a interagency na who's really doing to come out with the program of giving livelihood sa probinsya. At saka huwag po natin kalimutan yung recommendations. Nagre-recommend kami parati kasi for OFWs, if they want to be retrained, may TESDA po. Meron pong funding ang TESDA kasi for online new training na yan livelihoods, and it's all online now. So, baka pwede rin pong paalala sa kanila that these are available at may scholarships available po sa TESDA. Meron kasi mga medical transcription na online. Wala kang ginagawa, type ka lang, kikinig ka lang. Kasi ito na po yung new normal Marami na rin pong work from home. Opo. Yan ang ginagawa ko ngayon Sana nga po, ma'am, attorney, Brother Ahmad, ang dapat pong gawin din natin is magkaroon tayo ng inventaryo ng mga darating. Kung may mga nasa medical field, nurses, auxiliary nurses or medical allied staff, magkaroon tayo ng inventaryo right after ng kanilang quarantine. Pagka negative naman po sila, why don't we give them a form of livelihood based on LGU? Halimbawa po, tapatan ng tupad fund ng
ng DOLE plus yung additional calamity fund ng LGU. For example, imbis na minimum salary sila, gawin natin 3 doble. Gawin natin 1,500 or 2,000 per day ang frontliners natin. Nang sa ganun, matauhan po yung ating mga quarantine facilities, which is yung po ang ating isa sa mga hurdles and challenges natin ay kulang po talaga tayo sa mga frontliners na rin. And then, isa pa po, dapat po nakikipag-unahan na rin tayo ng marketing sa mga factories na pinupull out po from China at nakakalungkot nga po dahil ang USA nakipag-sign na sa Myanmar, sa Nepal, sa Indonesia to transfer their factory. Ganun din po ang Japan. Bakit hindi tayo, which one of the very close allies ng Japan, ay hindi man lang po tayo mabigyan ng priority. I think this is the job that our ambassadors and mga economic attaché natin ay pagtuunan ng pansin kasi the new normal, they are no longer biniding OFW in the next few years kasi nga po everything is online. Sabi nga po ni attorney, lahat ngayon new norm na. These countries might not be needing the workforce anymore. They will just going to utilize their own manpower kasi nga po sa pagbaksak ng economy natin for the next 2 to 3 years po. Oo nga. Yung mga dadating naman, karamihan ay maraming part of that are medical workers na halimbawa mga caregiver na napauwi. They know the basics of frontlining in the medical assistance na trabaho. So they can be retrained here and given a job. Opo, tama po yun. Quarantine. Opo. Congressman, yes. Yes po, ma'am. What can we do to help? Isa pa, unang-una po kasi, ang frontliners po, tulad po nun, hindi naman natin kailangan sa ngayon yung mga registered nurses. Kasi nga basic swabbing lang po ang ginagawa nila. Plus statistic ng mga pasyente, record, data entry. So yung mga yung graduate po ng mga nurses ngayon or yung mga nag-aantay ng board exam, instead na nag-aantay sila sa ayuda sa second wave or third wave ng ating social amelioration program, DOLE and IATF or ang ating DBM can actually employ them para umikot naman po magkaroon ng traksyon ng ekonomiya. We can employ them. Pero not straight duty. Let's say 2 weeks, 2 weeks. After 2 weeks, ibang grupo naman ang ating gagawin. Kasi sa lalaki po ng mga mega quarantine facilities natin na kulang ng tao dyan. O kulang po ang tao, tsaka hindi po tayo mauubusan na i-quarantine. Just imagine nga po ang pang projection ng OWA is from 40 to 60,000 ang posibleng darating na nawalan ng trabaho. Tapos kanina po naglabas din po ang ng statement ang mismong DILG na that they are expecting around for the next medium to long term is 500,000 OFW ang pwedeng mawalan ng trabaho. Ito po ay hindi lamang po epekto nito mawawalan sila ng trabaho. Malaking epekto po nito sa remittances natin which is the government or our country is very dependent sa remittances ng ating mga overseas Filipino workers. And I think it's about time that our economic managers as well as the government will sit down. Paano ba natin ma-attract tong mga nagpo-pull out ng factories dito sa Japan? Kung ang reklamo nila salary, union, utilities, pwede naman po we are in control. The government is in control of that. We can offer other subsidy, di ba? Halimbawa, tax rebate or at least we will subsidize let's say, accommodations ng mga empleyado na pwede nilang ilagay yung mga factory nila sa Bataan, sa Cavite, sa Cebu, sa Davao at iba-iba pa pong lugar na much cheaper ang ating basic salary rate po. Sir, since congressman kayo, kaya ba natin financially to undertake all of these? Of course, importante yung sa OFWs, but sa lahat ng kailangan natin gawin, tsaka kailangan natin pondohan, kaya pa ba?
Sa ngayon po, itong 2020 until first quarter of 2021, kaya po ng gobyerno. Pero ang problema po natin, sabay-sabay po kasi, yung 11.1% ng ating GDP who's dependent to foreign remittances, around 29 to 30 billion US dollar annually po yan. Malaki po ang magiging kawalan yan. Kahit 3 billion po first quarter ang nawala sa atin, that's 255 billion already na makakatulong sana sa ating ekonomiya. Ang inaasahan po natin ngayon, yung nalang accumulated unutilized fund ng government for the past 3 years, di ba? Marami po kasi mga project na hindi naman po tinuloy ng DPWH but it was been earmarked and allocated. That's one. Tapos yung tinatawag nating earmark revenues ng mga ating mga GOCCs, ganun na rin po yung mamamplaya banding po na malampaya, sorry. Yun. Meron din pong ilang daang milyon yan na pwede pong pakinabangan ng government. Pero kahit naglabas po tayo ng more or less mga 300 billion na or more, dapat po yan bumabalik at least 33 to 35% yan sa government. Pero nagkaroon po tayong parang tinatawag na tax holiday, hindi rin po tayo naniningil sa mga contributions ng ating mga kababayan. So, wala po talaga tayong pagkukuhanan kung hindi mangungutang tayo. Or, what we will do, let's still for the past 50 years na naging dependent tayo sa remittances, pwede naman po nating ngayon ang kailangan po ng mga ibang bansa, mga healthcare workers, di ba? Huwag po nating i-stop yung deployment na yan because these people are the one who's going to help us somehow dun sa mga remittances nila every month. Second, talaga pong dapat porsigihin natin na ma-attract yung mga European countries, USA, Japan, and other country who decided na mag-pull out po ng mga factories sa China. Kasi nga po, aabot din po yan sa more or less to 100 million workforce ng mga factory po. So, makakuha man lang tayo at least 5% niya na mapunta sa Pilipinas. Malaking tulong na rin po sa ating mga kababayan para magkaroon po ng dollar income ang ating pamahalaan. And then, let's go back to basic, agriculture. Food security po ang pinaka-importante sa lahat ngayon na lahat po ng bansa ay para bang pinagdadamot na nila yung mga produkto nila And then why don't we do that ourselves so that we can also buy from our own farmers. Yun lang po ang I think sa ngayon ang pwede nating tignan ng pansin. At hindi lamang po yung isipin natin yung pagbibigay po ng ayuda kasi nga naramdaman mo naman po ng tao kung paano ginampanan ng gobyerno ang kanilang tungkulin at mabigyan ng pantawid ang ating mga kababayan. Pero siyempre kailangan din nating isipin that we really have to survive the country. On our own and all together for the country. Kasi ang nangyayari yun nga mahirap mang sabihin pero umaasa talaga tayo. Karamihan sa atin talagang umaasa na parang obligasyon ng gobyerno na buhayin kami dito even if there is really no danger yet, walang imminent danger na mamamatay na kami bukas. There is the clamor na you need to do more for us, for us. Kasi nagugutom kami when we don't really know what it means when we say that. Kasi wala pa talagang namamatay sa gutom dito sa Totoo po yun. Totoo po yun. Kaya nga dapat makipagtulungan tayo. Ang maipapayo lang natin how we can able to help to flatten the curve. Kasi ito lang po ang maaaring kasagutan na hindi na po mag-increase yung mga infected persons or yung mga casualties. Kasi nga po, pagka naramdaman naman po ng na-flatten na natin yan unti-unti. God willing po, inshallah, ay magbabalik naman po sa normal ang ating pagtraksyon ng ating ekonomiya. Problema nga lang po natin, syempre, we still have to, until the vaccine has come out or has been discovered, social distancing pa rin ang pinaka-importante sa lahat. So, mami-minimize din po yung mga transportation natin kung bibigyan po natin ng lahat ay babalik sa normal na trabaho. Kaya nga po, ang
ang malaking papel sana sa ngayon ay ang DICT kasi lahat ng tao sa buong Pilipinas ay umaasa through online, work from home, online conferencing, online transaction. So dapat ang pinakabibo nga sana rito sa ganitong pandemya ay ang DICT. At sana may marinig naman po tayo sa kanilang recommendation. Ay, hayaan niyo't Si mga Mang ngalampag Gringo. tayo dyan. Opo, kalampakin din po natin ang ating DICT at sila po kasi ang umbrella ng ating telecommunications, pati na rin po yung kasi in-increasean po sila ng budget ng ilang bilyon just because of their very aggressive plan, yung tinatawag nating Philippine Highway Communication Highway 2020 until 2025, pero roll out po yan for the next 5 years sana, pero ano na po ba yung progreso or development ng pondong binigay sa kanila? May bagong nag-resign dahil sa asar dyan sa budget ng... Actually nga po, sila lang po nung nakaraan taon, nung dininig yung kanilang budget, ang pinakamababang utilizations, wala pa po atang 26%, which wala is silang really gastos. a failure. So, ibig sabihin po, yung mga rollout projects nila, hindi po nila Kulang nagagawa. pa. At sana naman, under the new Secretary Gringo Onasan, ay yung very ambitious project na present nila sa Kongreso, which is na-aproba naman ng ating Yes. Presidente at ng Senado, ay sana po ay ma-roll out ng tama. Tulad po nung tinatawag nating e-learning, kasi nga ang ating mga estudyante ay hindi napapasok hanggat walang vaccine. Dapat pa i-develop nila yung sinasabi nila, yung pangako nila na magkakaroon po ng high-speed internet sa mga probinsya. Nandyan na rin po yung tinatawag nating e-government, na lahat ng tao hindi na kinakailangan pumunta pa sa mga munisipyo or sa mga government agency to transact. Pero hanggang ngayon wala pa rin po silang na-roll out na chart man lang o flow of business or roadmap. So, Pero itong mga to, Congressman, I'm Opo. sorry, itong mga to, na-approve na to ng Congress. Opo, aprobado po yan. Ang laki po ng in-increase nila. Almost, I think, 30% ng proposed budget nila ay na binigay po ng Kongreso dahil nga po sa kanilang very aggressive presentations, which is, I think, almost 36 billion din po. Kasi kasama po dyan yung supposedly yung mga cell site ng parang gagamitin yung tinatawag nating common cell sites. Pat kasama na po yung third telcos. Tapos andyan po yung e-government, e-learning system, tapos yung tinatawag na mga common na workplaces. Halimbawa, kung kayo taga Quezon City, tapos nagtatrabaho kayo sa Makati dahil nga nagkaroon ng ganitong aberya or pandemya, hindi mo na kailangan pumunta ng Makati. You can actually avail of the tinatawag nilang common workplaces. Yeah. So, wala pa rin po na-roll out, unfortunately. Baka na COVID. June na po ngayon. Naka-quarantine siguro mga utak nitong mga natin na Congressman. Yun lang. Congressman, maraming salamat uli It's Opo. always a pleasure to have you with us. Thank you very much. Baka mag-follow up pa rin kami Opo, maraming salamat po, and we really have to keep on praying for our country at magkaisa po tayo, hindi lamang sa pansariling ambisyon or interest, pero para po sa lahat sa bayan at sa mga susunod na generation po. Salamat po. Pakikamusta na lang po kay Alan Peter dyan sa lugar ninyo. Kung kaya mo Salamat po. batukan mo ng konti siguro. Eid Mubarak po ulit, and God bless you, Ma'am Attorney Salamat Trixie. po. God bless po. At magbabalik ang tambayan ang oras natin, 12:30 ng tanghali. Tambayan sa DWIZ. Muli nating balikan. Tambayan sa DWIZ. Nagbabalik ang tambayan, kasama pa rin sa himpilan, Dion Malano. Ay po, magandang tanghali. Attorney Awesome Ahmed Paglinawan. Hello. And Sakit na naman. yours truly, ako po si Trixie Cruz Angeles, and nag-promise tayo. At doon sa DepEd, di ba, run through lang po natin ang bagong DepEd policy. Bukasan na po. Bukasan. Bukasan. Umpisa na po.
Sorry. Pagbabalik pasok. Magbabalik. Pasukan na po, August 24. Pero hindi ibig sabihin nun ay face-to-face po ang magiging ang classes. Ayan. So some will be conducted online. Yung iba po parang homeschooling. Yes, homeschool. Meron silang mga modules. Printed po ito at ipamimigay sa mga estudyante. Ang mga school teachers po ang mag-check ng mga progress whether it is online or through the educational packets na ipamimigay. Paalala lang po sa ating mga magulang na kung worried pa rin kayo despite itong setup ng DepEd, parati naman po may option ang magulang na mag-homeschooling on their homeschooling own na lang. or hindi po muna ipag-enroll yung kanilang mga anak. This is still an option left sa ating mga magulang kasi wala po tayong fluency law. Hindi po katulad sa US na obligado po ang mga magulang na siguraduhin na ang mga anak nila ipapasok sa school until they reach the age of 18. Kasi kung hindi, sila ang mapipinalize. Makukulong yung magulang, mapipinalize sila. So wala tayong ganon. So may option pa rin yung magulang kung worried na worried po kayo doon sa sa setup or meron kayong nakikitang flaws doon sa sistema, then you are free to not enroll your children. Marami rin mga concerns yung ibang mga magulang tungkol doon sa mga private schools who will continue to charge the same tuition fee daw despite the fact that they will still be online. So that's a matter that you will have to take up with the private schools. Yes. Kasi ang nasa batas lang po na nakaregulate ay yung increases in tuition fee. So kung hindi sila mag-i-increase despite the change in circumstances, that is something that you need to take up with the school. With the private schools po yan. Pero tandaan po rin natin, sa DepEd po, wala pong bayad, wala pong tuition yan, at pati yung mga materials po ay libre. So kapag nag-charge po yung school, maaari nyo po i-report dito sa main through the Office of the Undersecretary for Legal. Yun. Sino na ba legal ngayon? Ng di ba, DepEd? Oo. Hindi natin alam. Hindi ko nakilala. Anyway, di ba kanina sinasabi niya na kahit na anong paliwanag dito meron pa rin nagtatanong na galit pa. Oo. Naman. Paano kung walang internet? Di, kung wala kang internet. Wala kang internet, meron nga alternative na binigay yung... So, I mean, you don't have to agree with the government, but this is what the government provides for us. Correct. Dalawa, may alternative. Okay, kung ayaw mo sa mga yan, meron ka namang siguro sariling pera dyan, di gastusin mo. Ipa-homeschool mo, magpa-tutor ka dyan, kung may milyon kang hiramin mo yung mga tutor ng mga artista, ang pa-tutor mo yung mga anak mo dyan sa gilid ng swimming pool nyo. Hindi yung makipag-away kayo sa amin pa sa Luminos na parang what? Kasulat naman yun. Bakit mo ako tinatarayan dito? Kung wala kayong internet, kumain nga ng gulay. Ay, grabe. John si Congressman Bertiz is watching, by the way. Ay, oo nga pala. May gusto kong sabihin tungkol kay Congressman. He's watching. Kanina, yung sa lahat ng tinanong natin, meron kaagad siyang sagot. At hindi lang yan, sagot. Na-report niya na yan doon sa kinaukulan. Kumbaga, if there is something that needed to be communicated, he had already communicated it. Correct. So that when we called him, he just reported na lang, to us reporting na lang ito po ang nagawa ko na po yan lahat. Ganyan ang congressman. Hindi kagaya nito ni Alan Peter na anak ng kalisat kalahating inuutil tong taong to. Okay. Okay. Na wala na ngang na-deliver na gawain. Puro pa katarantado ang pinagsasabi. Plus, hindi lang ito yung issue, ha? Before this, meron pang PhilHealth issue na alam kong pagod na pagod siya. Kakasagot. Diba? Kasi tayo nagre-report lang tayo tungkol dun sa PhilHealth at saka yung mga rules. Nasa-stress na tayo. Nasa-stress na. Ako kaya nga ako fat cow na ako ngayon. Saka iisip niyan. Stress eating na tayo lahat So, yun nga. Congratulations nga. Maraming salamat po. John Bertiz, ACPCIS, representing OFW sa ating Kongreso. Matinong tao tong buti nga kanina dun sa interview parang tunog nakatulog na si Congressman. Kasi last week nung interview namin siya, pagod pati boses. Di pa namin siya nakikita ng lagay na yan. Meron ba? Halatang pagod. Meron na kayong nakitang footage ni Duque na napagod? Napagod? Parang paguran lang to lagi. Parang hindi naman parang naman talaga. Paano ka mapapagod? Tuwing tatanungin siya about something, tinuturo niya sa iba. Tapos kung ano-ano pang
mukhang hindi nga scientist ito si Duque. Yung second wave niya pagka mga foreigner na pumupunta sa bansa natin, yun yung ano. Talaga. So ngayon, dahil sa kanyang statement, pati yung mga dadating dito sa bansa na OFW, yun ang sinisisi daw ng second. Isipin mo yan, dahil sa pinagsasabi nito ni Duque, yan ang natatanim sa ulo ng mga tao. Ayun ako. But anyway, so, ganito po yung congressman na matino. Yan ang tandaan natin, next election, ganitong tao. Hanapin nyo. So, ang ano lang nga natin, tapusin lang natin dito yung sa DepEd. Yung nirereklamo kasi ni Attorney Ahmed earlier on is that nilalabas po namin itong issue na to about DepEd at saka yung opening of classes at the request din of yung ibang mga nagbabasa ng aming Facebook page. The problem is, nalagay na namin lahat ng information pero yung mindset hindi pa nakaka-catch up. Either hindi nila binabasa o hindi nila o nauunahan lang ng bisyo ng reklamo. Posible yun. Kasi nga, kunwari, kasabihin, ito ay dalawang methods that the DepEd is going to be using. Tapos, fine-tune pa to kasi nga Agosto pa yung bukasan ng klase. Yes. August pa. So, ano pa lang ngayon? Mayo, di ba? Yes. So, may time pa na mag-fine-tune, may time pa maggawa ng ano. Meron dyan, hihirit. Wala namang internet. Mabagal ang internet. Kaya nga po, meron mga modules, ganyan. Yung iba naman, hindi ba na naiintindihan ng DepEd? Magpipilit sila magbukas ng klase. COVID is the new normal. Mahahawa yung mga bata. Huwag mong paspasukin yung anak mo. Kaya nga po, sir, sa bahay po yung learning. Meron mga modules, yung may kaya po, internet. May nagreklamo pa sa akin, paano yung mga gadgets? Kaya nga po, merong mga modules na ibibigay. Kaya nga po, mga hold up kayo. May reklamo rin sa akin. Paano rin yung mga allowance nila? Allowance nila? Doon sa doon kay Cardo kayo humingi ng kasi marami. May kantin ba sa bahay nyo? Ay, nako. Hindi, so, halimbawa, itong mga nagtatanong sa atin na parang ang palaging nakikita ay yung paano kung mahirapan ako ng konti dito bukas dahil dyan sa mga plano nyo. Hindi pa rin nawawala yung mga paano kung questions. Konti pa nga lang kahirapan na praning na. Kailan mo yung last natin ganyan? Isip-isipin ko nga. Kasi noon pa lang, sinasabi ng DepEd, ang ginawa ng DepEd ni Secretary Briones ay nakipag-ugnayan at nag-survey, nakipag-usap, nag-consult dun sa teachers and some of the parents kung anong pwedeng gawin para hindi kasi pwedeng hindi mag-school kasi you have so many public school teachers na mawawalan ng trabaho kung hindi tayo mag-school year. 1, 2, walang gagraduate. Wala nang paano yun? Papasok sa workforce. Walang you'll have 1 year na walang workforce. Remember, nagka-problema na tayo nung na-impose yung K-12. Yes. So may 2 taon na walang graduates halos. Na walang ang daming nalugi ng mga colleges, mga ganon. But more than the economic fallout on this one, may mga bata and some of the parents who want their kids to continue learning. Kasi nga naman, what are they going to do at home if you're going to keep them home? Well, anyway, that's the discretion of the parent. Gayon pa man, nung in-announce na opening, ang daming nagsabi, wag nang ibuksan yung school, wag nang ganito, wag nang ganito. Madam at sirs, hindi po kayo pwede gumawa ng polisiya for the entire country base po dun sa personal preference. Kaya nga po, humingi ng opinion ang DepEd at saka nakipagkonsulta bago sila gumawa ng polisiya na magbubukas uli ang pasok. However, taking into consideration yung mga opinion po at yung feedback, hindi po lahat ng class. Some classes might be face-to-face, so mga 5 students lang. So yun ay ayon din sa kagustuhan ng magulang, kung pwede sa magulang, kung ayaw, whatever. The others will be online. The others will be through modules, parang homeschooling. And the parent always has the option, ito kami na yung nag-aral ng batas na to, may option naman yung magulang na i-out na lang, wag nang isama doon sa DepEd program. May choice naman. May choice naman po. Pero yung mga ngampanya kayo, na yung buong magalit bansa sa gobyerno kasi yan yung kinakampaign nila It is not to get information or to get a reasonable answer to the problem, but just to be able to say that meron akong ganitong reklamo, as if that will give them some kind of happiness or satisfaction na nakapagreklamo sila. What the
So nagpapasalamat din ako dun sa mga magulang na nagbasa dun sa Luminous page Yes namin. po, maraming salamat po. At matinong-matino yung pagkaintindi nila. Hindi sila basta Mabuhay po kayo. At saka tumutulong sila, sinasagot nila yung ibang mga tanong. Maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayo. Isa po kayo, Maraming salamat. salamat din po kasi masinop yung pagbabasa. Yun. Okay, Importante ngayon. yan. Correct. Marami naman mali sa Next. mag-akala. Kasi kung tinatanong ako ng ganyan sa kasal, sagasaan ko yung ganyan eh. Baka- Ayun, yun na nga yung problema. So sige. marami dapat, dumanak na dapat yung Ganun dugo. na lang. By the way, nakita niyo ba yung agenda ng Kongreso bukas sa Committee on Franchises? Ano yun? Tadadaan. Hindi ko pa Ay, yung kay nakikita. Paolo, ano ba? Kailan ba House Bill nakaschedule yun? 6694, granting ABS-CBN a franchise, and then yung ibang mga House bills before that. Surprisingly, wala dun sa mga tatalakayin yung House Bill 6732, Yung magic ni Alan Peter. yung magic ni Alan Peter. Oh, okay. Kasi, Baka tapos na. hindi, kasi winidraw ng buong buo, as in there's no more record that House Bill 6732 was ever even filed. Oh. Haha. Ano, was it done legally or was it Sinabi niyo on the floor. O sige, and I I'm withdraw. withdrawing the House Bill 6732. buti Oh, naman okay. natauhan siya. Hindi Talaga? rin eh. Kasi, remember, House Bill 6732, there are two versions. Mayroong isang Diba? magikero na ano. So, na-erase yung paper trail na yun. Kasi otherwise, diba ano yun? Falsification of legislative documents. Patay siya dyan. Ang daming cases po, posible doon. Because, Kaya binura na lang. binura na lang out of existence. But, So we didn't see it. Ha? Nung pinag-usapan natin, ano nga itong kulang dito sa alas 6, alas 5 ng hapon yung tumawag ka sa akin. Ano ba yung binasa natin doon sa dito sa doon sa Buti na Tambayan? lang kasi Walang merong difference. merong Sabi ko isang version. ito ganito. Sabi niya bakit wala yan dito sa bill na binabasa ko ngayon? Kukuha ko lang ito sa website. So yun na ba yun? So, pinag-side by side natin yung bill ng 6732 na nirelease dun sa media, and tayo nakakuha tayo ng copy Kaiba. noon. At saka yung at the time was filed in the records of Congress. And it turns out there are two very different bills. Hindi ko nga nakita yung later page no. Nakita pa ni Congressman Jonat, ni Cong Jonat de la Cruz, former Congressman Nakita niya Jonat. yung Granting original? it to ABS-CBN Broadcasting. Broadcast And it was for Corporation. 25 years. 25 years. Hindi 3 months. Hindi 5 months. Hindi 5 months. Tingnan mo. So both these bills now are no longer in existence. Well, at least officially they don't exist anymore. Ipaano natin to sila? FOI natin to mga unggoy na to? Pwede rin. FOI na yun. Kung ano nangyari sa bill na yan? Ang pinakamagandang nasa agenda, So sige, we'll do that. Ang pinakamagandang nasa agenda din bukas, bukas kasi ito, May 26, Tuesday, 1 p.m. sa Session Hall. Mismo Uy, wow, sa Session Hall. Session hall. Via Zoom. Kung saan, naka-zoom na sila. House Resolution number 853. Inquiry into the probable violations of ABS-CBN Corporation of its legislative franchise under RA 7966 filed by Deputy Speaker Paulo Duterte. Okay, that is almost the same issues doon sa final ng ating Solicitor General sa Korte. Pero ito ay legislative, kaya pwede na nilang gawin yan independently of each other. But wait, there's more. Doon sa agenda, nakasulat din yung House Resolution 639, urging the Committee on Legislative Franchises to report out without further delay for plenary action a consolidated version of all the 8 pending bills proposing for the renewal of another 25 years of legislative franchise of ABS-CBN filed by Representative Edsel Lagman. Sa madaling sabi, itong reso na to, gusto nila wala nang hearing. Iko-consolidate ng Committee on Legislative Franchises plenary action. Gaya yan ang ginawa ni Congressman Pero Alan ayaw Peter. niya ni Edsel na ang sinasabi ni Edsel hindi yan pwedeng hindi pag-usapan, okay, na hindi pagdebatihan. Hindi.
report out without further delay. Kaya nga, just, I think that, I don't know, I don't No, want it's to report impute. out without delay, meaning no hearing. Hindi nga, kasi report out, ibig sabihin, find all these things na may, consolidate. para hindi tayo mawalan-walan ng kopya na may allegation na, na withdraw yan, wala na lang sa records. I want to see all of them right here in front of me. Those who do No, this is old. This exist. happened before this HR was filed long before the issue of 6732. Pero sa media, ang sinasabi ni Edsel, he is actually against ABS-CBN hindi. because What of he the was lack of franchise. was yung temporary franchise. permit. Ganon. Ang sinasabi niya, why don't we grant them a full 25-year franchise? And he is for the immediate action, meaning wala nang hearing sa Ipapass na lang nila kagad. Yes. Consolidate lang sa committee and balik na sa plenary, which means halos walang second reading to. Yung second reading will just be a consolidation and then it will be really third reading kaagad. Let's ask him. Pasok agad, yun Okay. ibig sabihin. Let's ask Next, yung isang House Resolution 846, also on the agenda, calling on the appropriate House committees to investigate and file criminal cases as warranted against the commissioners and officers of NTC and the Solicitor General and other such individuals and etc. for perjury, violation of the Code of Conduct of Ethical Standards, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, and other applicable laws filed by Representative Mike Defensor. Ay, tanga yan si Mike Defensor. Okay, actually, Ano-anong sinasabi niya? malabo yan. They can make a recommendation for filing. Gumawa ka ng batas, Mike. Gawin mo ng batas, huwag mong ipaimbestigahan at pakulong yung gumagawa ng trabaho ng co-equal body. Correct. Luloko mo kami. So, the last item for agenda ay yung show cause order issued by the Committee on Legislative Franchises to the NTC to explain why it should not be held in contempt. Well, we already know Malabo that. na yon. Kasi nga, yung Wala admission, na nga yung bill eh. yung attempt nila na ipasok yung It didn't temporary work. franchise is an admission na hindi talagang NTC magbibigay kung Talaga. wala siyang prangkisa. Because they wanted the attempt to give them a 6-month franchise is an answer to, kasi hindi talaga kaya na gawin ng NTC to. So let's give a franchise for 6 months so that the NTC can give them a permit. That's it. So malinaw yan. Anong contemptuous dan? At saka, sige, babalik ako sa NTC at ako mag-legal sa kanila doon para suntukan tayo sa Supreme Court. Kaway-kaway naman tayo dyan kay Commissioner Gamaliel Cordova. Marami pa akong kaibigan, mga hearing officer dyan. Dahil nag-hearing ako sa kanilang lahat noon. So, mukhang exciting ito bukas. Kasi, before anything gets done, yung baka magkaroon ng priority, yung House Resolution ni Congressman Duterte. Kasi nga, it should be before everything else. Bago ka mag-consolidate, bago ka kahit ano, bago pa natin pag-usapan ng ABS-CBN franchise, pag-usapan muna natin if they're still entitled to one. Pag-usapan nila kung na-violate yung previous franchise because there is no sense in thinking about or talking about a new franchise if they are not qualified to apply for a new one. Kaya nga, plus, kailangan liwanagin. Sino bang nag-a-apply? Sino bang binibigyan ng prangkisa dito? ABS-CBN Corporation o ABS-CBN Broadcast Corporation? Si Alan Peter Cayetano. Or, di ba? Or some Sino other ba ang entity. And what kind of franchise are we giving? Ito ba yung super electromagnetic mega franchise? Di ba? So, super mega franchise? Actually, ang Congress actually ang pwedeng umimbento ng ganyang panibagong franchise. But they have to have a model pilot network na bibigyan ng ganyang franchise. Not this network na ang dami-dami pang pananagutan. Siya ang gagawing model pilot network for this super magical super automatical franchise. Huwag naman yan. Iba naman. Oo, wag naman yan. So, yung dito rin is, kailangan natin bantayan kasi originally, the plan was, from what I understand, was iura-urada, fast track ito. In fact, sinabi ito mismo ni Speaker Alan Peter Cayetano na,
by July, tapos na to. Yun. Diba? Tapos naman talaga. Bakit? Kailan ba yan? 3 weeks ago, 2 weeks ago, pinagsasabi niya, matatapos na yung franchise ng ABS. Tingnan mo, nagkaleche-leche buhay niya. Tapos naman talaga. Mangako ka pa ngayon, Alan Peter, kung saan ka pupulutin yan sa susunod mong pangako. Tsaka I doubt kung matatapos ito by July, gayon ngang maraming nakabantay. Ang dami-daming problemang dadating itong libo-libo na mga OFW, may bagyo-bagyo na ngayon ang nangyayari sa atin. Really, ito priority ninyo? Nasaan nga yung nasaan na yung mga financial packages para dito sa mga kailangan? Yung mga pangangailangan natin dito sa COVID. Yes. Asan na? Nangyari yung na. franchise na ganyan. Diba? Ito, yung getting ready for the influx of OFWs na pauwi. Kailangan natin ng mga economic packages. Anong gagawin natin? How are we going to find them jobs? How are we going to do the new normal? What kind of jobs will now be available? Kung tinatanong ng ABS-CBN, what can we do to help the people during this quarantine? Kung hindi kami mag-cross, ang dami-dami yung paggagamitan ng pera, ang dami-dami yung ibang negosyo. Ang dami-daming dadating na mga taong walang trabaho. Yan kaya ang pag-isipan nyo. If you cannot broadcast because you cannot, because you're just completely illegally doing that if you do that. So find another thing that you can do, that you can use your big income for last year. Kasi yung laki pala ng kita nyo, kayo palang number 1, I'm sure you wouldn't have any difficulty finding a new business to do. Bakit pagpipilitan nyo sa isang business na hindi nyo na magawa dahil wala na kayong karapatan gumawa niyan? Di ba? Pagpipilitan na lang ninyo na kailangan nyong bigyan ng franchise. Who told you that? Sa anong klaseng legal professor? Who says we have to give them one? You have to be given a franchise. Where the hell did you get that concept? Tapos yung ang ginagawa niyo pang dahilan itong COVID at saka yung supposedly mawawala ng trabaho itong 11 million kunwaring employees ninyo. Bakit? Hindi ba kayo mas concerned sa ilang libo? Hindi naman sinikwester ang pera ng ABS yung mga OFWs na uuwi, asan yung pagmamadali ninyo? Kaya para makahanap tayo mga incentive packages, trabaho, nasan yung umaariba kayo para makapagpalipat tayo, makahikayat tayo ng mga investors na pumasok dito, set up their factories so OFWs have worked here. Kaya nga, ibig sasabihin nyo sa akin na mawawalan ng trabaho ito dahil wala na bakit? Hindi naman tinanggalan ng pera yung ABS-CBN. Hindi naman tinanggal sa kanila yung buildings nila at kung ano-anong mga gamit nila dyan. Hindi naman yan binawi sa kanila. Ang binawi lang sa kanila, ang hindi sa kanila. Kasi yung franchise, pag natapos ng term mo, wala ka ng franchise. Hindi na sa'yo yan. Ngayon, pagpipilitan mo na wala kang karapatang humingi niyan. So, anong sinasabi niyo na mawawalan kayo ng? Bakit? The ABS-CBN can employ you to do something else. Yan. If they really want to employ you. Yes. To yan. Imagine ko nagbabanat ng buto yung mga... Palagi sisis sa gobyerno. Masanay na mga konyo kids yan na walang ginagawa. Magkotse-kotse papunta dyan. Palamig-lamig sa kwarto nila. You keep doing that. But under a different business by your boss. Yun. Baka gawin nyo sabungan yung ABS-CBN dyan. O di ba? MMA na mixed martial arts lagyan na lang natin ng cage. Ganyan. Magsuntukan kayong lahat dyan. Yun. And on that note, maraming salamat sa pagsubaybay sa Tambayan ngayong araw na ito. On behalf of Dion. Hi, salamat po. Ay, pwede mo bate? Ay, go. Kay Christian Carlo Villaranza, happy 8th wedding anniversary. Vanessa Canovas Villaranza. So, mag-enjoy kayo ngayon. Social distancing. Attorney Awesome, Ahmed Paglinawan. Yes. Ay, sige. Ako po si Trixie Cruz Angeles. Ang Tambayan ang susunod na programa Pilipinas ngayon. Ang kasama si Yusek Robert Rivera. See you tomorrow. Tambayan sa DWIZ.